Lakaw meron. Good morning, everyone. Good afternoon, good evening. Lakaw meron. Kalimutan na. Asa ta? Sa Sidya? Mga tumi sa kuhan. Shidiak. Sidya. New Brunswick kay Nay vacation invitation. birthday. Mga almost 2 hours ang drive. Pero dili ang among kotse ang gamiton. Manguan. Yung kotse sa among amiga. Ako yung drive. Tara, uban ni ninyo. Dito ko. Hindi namin. Nagbuat na naman ninyo. Tapos sila sa Atlantic. Nagdami kuhan. Gamong baon. Gamong giluto nga cookies. Onja, nag-fried rice ko kanina. Vegetable fried rice. Summer na. Summer. Okay, lang dad no? Magdako na sa silang guitar. Kaya mag-guitar na gamit ko. Good morning! Happy Sunday! Maglakaw meron. Good morning, everyone. Good afternoon, good evening. Maglakaw meron. Kalimutan na. Asa ta? Sa Sidya? Mga tumi sa kuhan. Shidiak. Sidya. New Brunswick kay Nay vacation invitation. birthday. Mga almost 2 hours ang drive. Pero dili ang among kotse ang gamiton. Yung kotse sa among amiga. Ako yung drive. Tara, uban ni ninyo. Dito ko. Hindi namin. Nagbuat na naman nila. Sila sa Atlantic. Dami kuhan. Gamong baon. Gamong giluto nga cookies. Onja, nag-fried rice ko kanina. Vegetable fried rice. Summer na. Summer. Patay lang dad no? Magdako na sa silang guitar. Kaya mag-guitar na gamit ko. Sunod mo palit atong nikuranan na tuping ko. Kay mga yan na ba, kamping-kamping. Natin nikuranan. Susugsoda na to sa pansakdanan. Diba? Saman. Uy. Saman. Kuranan ba? Palita. Sunod. Oo. Tuhan. Init rong adlaw. Ambot ugma. Tapog labugtong. Ana sila. Ambot na. Naog kami. Diyan ako sa akong guitar, guys. Diyan. Di ba Sa na? guitar kaya aron na lingaw mag Guitar man. Gada ng kuan. Lagay ko sa sapatos kaya gusto ko walking to. Sibo pa kahanin? Sa bakon ano ho? Dahil na. Sa bakon na lang na. Dito go na. Sa bakon na lang. Ready na. Hindi ka na meron. Mga oras ka pen? Sobrang oras? Oo, oras ka pen. Uy, sakto sa dali niya gutom. Ang paniod to. Naku, nakasubsubid ka ba lang? Oo. Set up na ng inyong kuan. Kita na ba ng $5? Hey! Ano ba gusto niya? Ay, my, ma. Hindi ba kita ko dyan? Wala yung brain na una. Oh.
Kararang travel ra ba? Anong drive ra ba? Pero tayo eh. Oh, kanindot sa panahon. Anya, happy na ka. Rosé ba? Kinsa? Short ka. Ikaw? Ito sa Wala Sirena. talan. Ha? Wala talan dito. Nindot na. Katong karon bago na gayon nila. Oo, ang ninduta na. Magkuna espalto ka na, para Uban ipuma. to sis ka unaharon. Oh ni. Second Okay na. kuyo. Wakas kayo, murag, na siya ikuan po. Ano sa part-time? Home care ba siguro? Kanindot sa panahon, guys. Ay, sir, pwede kasama sa kanya, sir. Dali sir. Namasal siya yun. Dali, namasal. Hindi, sakira na. Di mo ko maminaw dyan. Importante, nag-abot na sa highway. Oo. Nagpadong na nga itong mungton ba? Ay, mo naman tayo. Mom, katoon naman ito padong Ako, na maka-narrate. Oo. Kaya mag-reroute ka na siya. Kung makagi ka. Wala ka pa yung mga sila lang sa una. Ito din sa sila. Ito na sa Di ba ka dyan ang Oo, sila nga mag-iro. Kayo, kumanig. Uy, may nasuot ba? Walmart dito nga bag no? Kino? Walmart. Ah? Sige, bit-bit ni Ray. Ito talang yung bag nasa inyo. Bit-bit ni mo, me. Ang, Ang Walmart. o mo ibang, bibig ka Walmart. Buang na ka Dala-dala. Oo, kanina. Wow, gitar mo gida. Sure na to, okay? Sabi ko daw niya. Katong trabaho ko sa Burger King pa. Ano sa panahon doon? Ano sa gilid mo ng Sab. Ay. Continue on Somerset Path 2 kilometers. Oh! Ito ka lang atong laaga na ay beach lagi. Ay, bit sa likod. Kung tayo yung team sa mga, kanagtabi ko gabi, bigay mo tulog. Kanagtabi ko team. Naog na siya. Dahil Ang gayon. manso kayo eh. Wala ang dyan. Sabi ka sa una. At least sana dyan kay istorya ba? Parang daw, manang. Kakuan, dapat mag-angay. Chika gabi. Ano ka na, hulutan sa santa, sa taas sa Wala na. Ako Hindi na man sa ito, hapon nagsanta, tutungan. So, Ato as kuan, ato as nuli, so hike lang. Uy, wala yung audio no? tumaon ka ba na? Tumaon ka ba sa Ano nang ganahan ko manual right lang. change gear, mabuka niyo. Tamang sa batch. May kitang iyong sa lawas. So, kung nagtakapos control, ano na lang, takot na lang na ako. Sa cancel ko na ako kanina. Minor ka, masok ka. Yan ang isang pangkon. Saan naman natin hape? Bye. 30 minutes. 59. Alas 12 na. Sakto ka dyan na ikabot ng gutom-gutom. Ay, lihat tong mga naong kay Rodin na makawin. Ano kami dire-dire? Yung tawag ng music ka bang ka nang Oh, di. Ay, magkano? Ano mo dito na ako? Oy, tagay ra ko ana kudya. Oh. Ako ni bala. Galing audio. Good. Ano si Obre Hindi, rin. na may biyahe nga. Tapos, Ato jabot na to. Kita kita no apil ni pagsada o katao. Ato na, murag-murag. Taraga, masara man ako. 2 minutes. Ito na yung kopya. Nasa app na ako. Sige. Ano to pa dong? Kuan programa. Kuan. Pero ni Jesus, mo dili nag first na mo dawat sa NDCC. Sa NDC. Kanya. Dawat na sa kus.
India, Yang sa phone mapili namin. ko. Sit na 500. Sit na tayo 500. Hindi naman tag-video nga. Hindi na maapi. Excited na me. Excited na mga ako. Ito ka na mong kuan, princess. Dito ka na ako nag-try. Ah, nagawas ng Diyos. Sa maway. No? Ano eh? Francisca. Tama na. 9 minutes na. Ay, kalianan. Pag-order dahil. Sa? Lingaw, pagbalik-balik, pikas. Ay, oo. Nagbabalin sa bintana. Kami mo dyan ako pa. Nilay, pililo. Hindi ka mag-birthday, basta kaya. Ah, wala ka. Dito na kaya? Ba? Uli na. Sa Manila. Saragon? Saragon na ako. Kaya na ba $5 na kasi? Monetize na ka. Ang Take exit 46. lagi. 6 minutes. Hapit na me. In 600 meters, turn right onto Point Anise Road. Landong man. Diba? Sa adlaw eh. Wala may ano Point dito. Anise Road. Init sa ato kung ba. Uy, yung gino, ubat tayo. Sige, kapoy. Ano yung ganahan sa ero? For 7 kilometers. Eh, biyahe. Panay ka na ito. Kamis dos. Bulbulod day. Ang sa? Tatlong bulbulod nila man. Sige, nag-iwan sa Tampis 1, Tampis 2. Bahay nila. Pero parehas sa Tampis. Or lahi. Ay, ka barangay. Lahi. Tambis on, tambis ko. Well, eh. Dapat may katong ulo. Wala. Hindi mo, no? Ang kuwan po, panyan uno na po. Ang tambis on, no? Kuha na siya sa kanang St. Agustin. May mga patron. Kamis dos. Natago na na. Ay, kaparokya na. Simbahan ba? Bahay. Pero, Bahay na. So, natago na sila. Ano, sila lang dagat dito. Ano? Yeah, dapat si Rose.
ko Titanic, kabantay ang nagkuhan. Oo, Ang may telescope mga sa iceberg. Tadulaman. Sa regla, nag-iceberg ko na. Tanaw machula. Tanaw! Abay, pinana-ana. Chula-chula. Sana niya. Singot-singot. Manara din sa ko. Kuhan. Sakit ang white. Wala kang labot. Bugas sa ginang wait. Lagi doon. Pero ay, nagawas ang mga bugas. Ano nga ba mo kuha na? Sa inyo, kapoy ka na taas. Ano kayo? Gitay. Butang na ng speaker dito. Kaya na yung kuhan. Nanilay ko po yun. Kanay na yung puyo dito sa kadako. Wakwak noon. Ikaw lagi Sriya. Sriya, ikaw na mo. Ato sa higda, mabaw. Ikaw na, naiwakwak din. Kabalik na sa. Ikaw na, naiwakwak din. Good mo nga, araman na. Sriya, kaya na may tao. Balik ilang tayo. Sabi sa'yo, no? Kanang mapalit ang bahay ba? Naman sa lingit ba? Eh, kung ano man ang nabagayan mo. Pag-una na, kaduhang bahay na mo. Kaya hindi man ako papa lagi. Katong naman din ako papa. Kurang din po yung buwan style diri dahil. Kurang mga rosé. O mga spang program po. Silay. Sabay. Silay lang kami sa tubag sila. Ay, makita na ba na sila siguro? Labot na to. Tira. Yan? 2310. 2310 to akong nalabyan na to. Ano sa niya to? 2324 ni. Lagyan na natin. Musig sa Oh, sa to yung number? 2312. Kana 231 unsa naman na din yan? 2324 naman. Ito na, balik ka. Balik ka. Ito to? Smile, smile. Romay na. Bye. 231 to, da? 2312. Kapag di Jim, Oh, nagko. reverse ako pala. Para tinggi reverse. Yay! Abot namin. Hindi ka ako tayo. Hindi ko one time. Alam mo niya. Hindi ko mag-drive na ako raw. Idugok pa ko na. Lain mo sa katapos ko. Mag-drive ka nga nag-ibate. Ay, Ay, soft drinks pala sir. Mamali kung malawag sir. Soft drinks din sir. Kani? Soft drink, soft drink. Ay, naka. Yun lang po. Di ba bigay? Uy. Banig. Aw na na. Dara naman yung ano. Balik ko dito. Ay, sorry. Dagan ko kung sapatos kaya pag walking bata. Oh, hindi mo chinilas. Ba't ka rin? Nagsinilas ako daan. Dalay banigo? Dali ka mga tulan na. Ako, dili. Hindi ko allergic ka. Sira kaya? Oh my God. Ako, dili. Ito ako. Harin ako sa baboy. Mura ako dyan. Mamoy. Deko. Basta uy. lang. Para nakuha. Sila. Ano to? Anak ko. Wala Dako, ka. dako nga uwang. Parang nga kadakan mo. Sana all. Sana oil. Grabe po. Mura na lang. Wala na una. Tukan. Tukan sa saan. Ahak. Yung may bulgar, may klaro. Yoya. Uy, kalami anang bangos.
Uy, may ice ako. Kaon dati, kaon diha. Di ba na yung masod? Ate. Kaunta, butangan yung Musta ka dito, ate? I want 14 of this. Get now, buy one, get one free. Mag-lobster ka? Jay, hindi na Jay. Oh, pulpuli. Hindi, puli-puli ito, anak. Uy, lamiya man na. Bago, ulo yung Flex ko yung mga baon-baon namin. Ano, ubus na. Anok to, no? Manok yan. Sarap to kasi ano eh. Nasa na si Tapsi? Lipad pa. Uy, ito. Happy birthday! Happy birthday! Salamat kayo, Ben. Thank you, Ben. For having us here. Isa. Allergy ko. Lilikod, pero mo ko, hindi kong saan sa'yo. Saya na siya. Tingting kasi nanubra. Madara man nagkuhan, madara nagantay rabis. Picture, hold it out. Hold pan. Oh, kena. Hold. Madara. Yung mayabag na ako eh. We gotta Take a chance. Chance to make it now. Let the love begin. just back. Just back. Apela, Jay. Wala, parokya. Happy birthday, okay lang. Say ka na, parokya. Jay, pakiabot ka nung bago. May karang kay bugat-bugat. Oh, last kiss. Oh. Sige, concert ka na ya. Ang akong cue kay katuloy mo ano, tek ano ba? Muna rin, sugod na? Mic test. Where? Uni na lang kayo. Mami birthday, okay na mami birthday. Uni na lang. Sutra ko. Ligo rin. Mic test. Suddi lang. Sige. Kaya bumabang. Baby,
She's got no heaven, so I got to be good. I can see my baby in the video, yeah. We haven't driven very far. There in the road, straight ahead. Car was slow, engine was dead. I couldn't stop, so I swerved to the right. The screaming dies, the painful scream that dies. Where, oh, where did my baby be? The Lord took her away from me. He's got to so I can see my baby when I leave this world. Okay, Raman Beb. So ito man ni Jerry. Ay, oh, kasi siya. Okay ron. Sa beach. Kaya mag-fishing ko rin sila. Daan na mga lako ng mga trip ni sila kaya mag-fishing ko rin. Gaway. Pilay abang. Na namaktas na. Mag-fishing. Mayon tag masudlan eh. Taas man di. Ay! Kaladyo pa di ay ning among baktasan. Pa sa unahan. Mao siguro. Ay nga to ko. Unsa man? Asa man ang decide magsakyanan or mag Aman, baktas? Pada plane, pada ay. Wala man pwedeng padung pa. Kita raman. Tinuli ang mo. Man, magsakyanan na lang. Okay, mga bye. Okay, bye guys. Sige, layo man. Oh, bye. See you. Oh, baktas ni. Ang mga driver mamalik kay layo-layo. Oh, to ana ya. Oh. Sexy lady. Aha. Layo ba ya lagi? Tapos taas po na ilang gikuan nga ni no? Magkasanan ba?
Tapos may to. Paitaneng. Ba, ang asa ra ka ang putas na mo ani. Itom na daw sa ano tali sa nagto yung short para mo. Ibaylo na lang na itong legs mo, be. Asa na laman ni uy, atong kinaon mahilis. Sa may mga kahumayan, uy, lahi magbunga. Nagpuglagubuman. Pag ganito yung parking diri oh. Hala, uy. Saan man to eh? Kita man doon ang bogan ba? Karagang bogan na eh. Nang kuan ba? Sa park? Kasi pagbasa ana? Pagabot. Aboy. Butsu? Butsu. Ito social. Ambot oy. Something, but Tara, let's go. Kid. Ayan ako kamo. let's go on. Yeah, let's go. Pero kabalo na sila nila mga kaya. Ay, ko lagi wasan. You'll never get it back. Imagine this is short. Wala, stroller man na yung mag-resort. Bas? Magyan ang stroller. We're here na. Diyan ha, sa puto na kika diyan ha, kisapot sa puno. Wow, look at that. Ang sarap man yung mga bata ah. Ikaw na ubre. Bahala diha. Baktas pa mo. Oo, matry lagi ito. Diri ah.
Ato pa may sa pinakatumoy kay dire kay mag-swimming naman dire kung ganahan ka mag-fishing ato sa tumoy. No, no. Dil no? Mo go punti. Uy, dari ada pita ka na anak ka sa kuan ba? Oo. Anak ka sa Murag kuha na yun, gadod. Oh, there's so many people there, po. Why not? Tara nga ito ba? Tara nga ito. Boy, come here. Pasa na space itong niya. Oh my God. Oh, at least naka-experience ta. Kaya hindi mo punta kay Mang no. Okay. Okay. Okay pa? Kuratan sila kayo. Kaya pa? Ay, pa na yatong kauban nga ito. Kaya na pwedeng kuan na niya. Walker na. Aray! Kung gikapoy tao sa pagkasi. Ano Diyos ko? Ano ba? Kami! Kami na lang! Yeah! Aray! Nangutana ka dito. Gusto ko sakay kaming tanan. Aray! Diyan! Diyan! They want to play with you. Ha? Nawa ni kapoy ba? Dali. Kapoy. Saan na lang Miss Dian? Touch me like you do. Love. You put also the sound in the back. I'll try, but I don't think I could. Go na ate! Ay! Mahulog ka. Mahulog ka na, my friend. Bag na. Bag na, mga bag na. Bato-bato lang. Magusa dito to ah. Ay, okay na. Hinahinay na mig uli. Kaya alas 9 na. O biyahe pa mig apit 2 ka oras. Ito na may anig alas 11. Tara na, uli na ta. Okay. Kabayan mi Lord. Tamang pagpauli. Kumato sa Toronto lang ba? Sa PAI. Ako
Paparay ka na lang. Rasa? Kung trial na ba, paparay ka ta? Oo. Pabalik ko na po sa. Mag-drive mo. 600 meters. Take straight onto point A. Trail bang pangayo ko ni Bali City. Okay, lunch na ba na? Oo, di ba tala na English permission di ba dahil datong na kami na traffic ni dahil. Dato may binasta dito sa work kaya pa mag-train na lang po. Paparay ka sa City ka, di ba? Straight onto point A Nisea Road. Signs for New Brunswick 15 Pero kung sa mga lang kay consulting, doon na sa mga lumuhod niya, pinakagawa mo na bakit kaya Ano, mabot na. Asam to? Di okay na na, Bi. Kay, ikaw. Panglakaw na mo kay Aaron, makapahaway mo. Oh. Ugma na po, paham. Oh. Sige, sige. Bada mauring. Wala may drive no. Yan namin, nangabot na. Stilan, alas 11 na. 25. Ay, nako. Wala na akong boses. Ang kwato. Dami na ba? Daming mga bit-bit. Aray. Ay, nako. Thank you, Lord. Nakarating na kami sa bahay. Maraming salamat sa mga nanonood. At dito na magtatapos ang aming nakakapagod na gala